Ano ba ite? Aray Ang ko. hirap ng buhay pag ano? Pag ganito yung programa mo, lagi kang tinutusok. Anak ko, bakit mo naman kami iniwan ng nanay mo? Wala na siya. Darating at darating yung panahon, gaano man natin kamahal ang isang tao, ay iiwan at iiwan tayo. At doon ko rin napagtanto, matagal ko nang ipinagdarasal. Di sila expressive sa mga emosyon. Oy, hindi, shoutout ko pala yung mga nakikinig sa atin. Oo nga no, nawala na't lahat yung magulang ko, yung tatay ko. Tas inisip ko, nakakainis. And, yes. Woo! Ano ba ite? Ang hirap ng buhay pag ano? Pag ganito yung programa mo, lagi kang tinutusok. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panunod sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.